Minsan akala mo, alam mo na ang lahat. Marami nang naranasan at marami nang narating. Ang nakaraan ang siyang gumagabay sa ating hinaharap. Ngunit paano naman kung ang hinaharap ang siyang pumapatay sa ating nakaraan? Lakbayin natin ang kaibuturan. Ang nakagawian ay pansamantalang kalimutan. Lumayo sa hinaharap at bumalik sa nakaraan. Ito ang purok na pinangalan ng Gubang sa bayan ng Vintar sa probinsya ng Ilocos Norte. 3 oras ang nilalakbay ng sasakyan mula sa sentro ng bayan at nasa 2 oras pa ang lalakarin mo bago ka makarating. Kung titignan mo nga naman kasi ang mga daan ay tila nakalimutan na ng tadhana. Naghihirap ng daanan. Ang layo, nakakatakot yung daan. Fear factor. Yung Vintar. Kail pa nagyaman. Sir, ta imay kayo manay na sumarungkar ka na kami. Pagyamanan mi ta umay na kami la sa sarungkaran. Lumagyan nito. Walang signal ang mga cellphone. Wala ring telebisyon. Para kang nasa ibang lugar o di naman kaya'y nasa ibang panahon. Ang mahinang reception ng AM na radyo ang tanging senyales na ikaw ay nasa Pilipinas pa at nasa kasalukuyan. Dito sa Gubang nakatira ang tribong Imalawa. Hango ang pangalan sa salitang Malawa o ang ibig sabihin sa Filipino ay malawak na lugar. Nabiyayaan ang mga ninuno ng Imalawa ng malalawak na lupain noong unang panahon. Asa igitin po si Gubat ni Apo. Ano ang mitaragrigat na pagpasamak niya? Ang ngayon bumarito o pala iti. Nagbakbakwit kami iti bariw kabangaran ata. Pagbakwitin na kami. Nagigihapon ka. No, di kay pumanaw dito. Kulada siya di imbuko ti iyan mi iti. No, di kay pumanaw dito. Nakay iti agpapakan iti adong bandito. Layo nga ang mga lugar dito. Ang mga batang makikipaglaro sa kabilang purok ay maglalakad pa ng matagal. Pati ang kanilang kuhanan ng tubig, labahan, maglalakbay ka pa ng 5 hanggang 10 minuto bago ka makarating dito. Pagtapak ng dilim,
Hindi ang mga sigawan, iyakan, at sampalan ng mga telenovela ang iyong maririnig. Maghusay ang simpleng tunog ng gitara at mga boses na humuhuni na animo'y punong-puno ng tuwa at malayo sa pag-iisip ng problema. Magaan sa puso at kaluluwa. Maski kami nakisaya na rin sa mga kaunting natutunan namin na mga kataga ng lengguwahe ng mga Imalawa, ay nakabuo pa kami ng aming sariling komposisyon. Tinawag namin itong kabulon, na ang ibig sabihin ay kasama. Nalaman na tarang kabulong mapantadeng uminom kabulong. Dito na rin namin nasilayan ang tira-tira sa kanilang munting kultura. Ang tradisyon ng pagsayaw ng tadek ay minana pa nila sa mga sinaunang tribo ng mga isneg. Ito ang pagsasayaw ng mga pares o grupo gamit ang kasuotan ng kanilang mga ninuno. Pinangunahan na kami ng mga ibang nakakatanda. Ang pagtugtog ng tunog pang tadek ay hindi basta-basta dapat iparinig o gawin. Ito ay nakakaimbita ng mga masasamang espiritu at pangyayari. Ang tadek ay tinutugtog at sinasayaw lamang kapag may ginagamot sa tribo. Ngayon, Deta, usarin ni Nana ng mga agas. Uy! So, kahit nasa may mga agas pa ni Nana? Ito kamdua? Ngayon, suto ko nakahana, basta-basta nga ro'n di... Anat na, anat, dito tayong? Dito ay? Tumain? Dito ay... Panyo? Dami lang dito ay kwa, sir. Dami lang dito ay... Anan? Talado. Talado nga makuna. Mm-hmm. Talado may mga tagabantay, ahana, talado di Ilocano. Mm-hmm. Sa amin lang, usarin da kita nung umay kami ng mga nanito. Ngayon da kita, ito talaga nga mga usarin ni nga talaga ito. Nung nakanti at nung matudinang kami nga damang sakit, yun yung yaman ko kadalalapusan na sa da kita. Tanawidan ni kadagidin at kakauna kailangan. Wah! Ang ginagamit ng mga Imalawa sa kanilang panggagamot ay yung tinatawag nila na ananito. Ito ay mga iba't ibang bagay na sinasamahan ng ritual. Ang mga anting ay minanapan nila sa mga ninuno nila at ipinapasa kadalasan sa mga anak o sa mga kamag-anak nila. At kalamisa, ano ka tibig-bigat? Kastila ta, sir. No, kastila na angin, angin, hamila na angin. Ano na una yung angin? Angin na maroon. Walang nga ako. Pag-aalaga ng hayop at pagtatanim ang pangunahing ginagawa ng mga Imalawa. Ang kanilang mga umaga ay sinasalubong ng hanging malamyos, malamig at sariwa. Makikita mo ang mga batang magsimula ng maglaro, habang ang mga mas matanda naman ay magpapastol na o di naman kaya ay mag-aalaga na ng kani-kanilang mga bukid. Jay, may mulmulan ako tiket, pag bagas na ko ha.
May ila ko metla amin ni Jay, wano sumutla ti ususarin yun ako ito yun ako. No, ito yung sir, kit ami, may ila ko sir, ang pay manay ang sirbi kanya amin ako sir. Bingay-bingay kayo ti dagdaga, wano da kanya-kanyang daga, kada pamilya kasi kuma. Haan sir, pinakalaan ang minuto ito, di ko sir, kit ni Dishalwad natatang ni binantaya na ti pasto ti may isang bakulang ito yung sir, hindi. Kaya, hindi, intakas dami, nagdibaka dami. Tapos sinakop dami ti pasto dito, hindi. No, maano siyam dito, no, aging gana nga, di na maala ti baka nga na ipasto ito. Tagibinem dito yung dagata, dito iti panakaswildom nga, nagayuwang ka dito baka kami, kunada sir. Ang iba naman ay nag-e-enjoy na matambay-tambay na lang. Karamihan sa mga Imalawa ay maswerte na makapagtapos ng elementarya. Ang mga iba ay didiretso ng pagkasekundarya kung hindi maisipang magpanat na lang ng buto at magtrabaho para sa pamilya. Bihira lang at mabibilang mo sa daliri ang ilan sa kanila na nakatungtong ng kolehiyo. Sa komunidad ng mga Imalawa ay wala pang siguradong sistema ng daluyan ng tubig. Naranasan mo na bang maligo sa gitna ng palayan? Sa layo ng ilog, bukal o batis man lamang, tanging ang tubong ito ang tagapagbigay ng kanilang tubig sa pang-araw-araw. Ang isang relihiyon ang siyang nagbubuklod-buklod sa mga tao. Bagamat nakarating na rin sa tribo ang Kristyanismo, mas nananaig sa ngayon ang tila kombinasyon ng lumang paniniwala ng mga ninuno at ng makabagong espiritismo. Diyay kasi di pamati may ita. Diyay kasi na espiritista may la dito yung kaya lang kami nga nai-registro pa lang nito. Mamati kami nga agda Diyos kinagda sa Kristo. Diktar na may agasan nyo yan ti agas yung makuna nga isneg. So dito agagas kami ti isneg. Kami dito kas na pagtalado daman di pagtalado dito pagtalado dito dito yung mga agas na makuna nga isneg. Manuhan na handa makaya ipanyutidoktor ko na. Ang mga paniniwala ng isang grupo ang siyang nagbibigay ng pagkakakilanlan dito. Mistulang paraiso sa lugar na ito, malayo sa usok at traffic, sariwang hangin, magandang tanawin. Ngunit sa kabila ng paraisong ito ay mayroon ding mga anggulong mistulang para kang gumakatok sa pintana ng purgatorio. Mahirap ang buhay para sa mga Imalawa. Piyesta na para sa kanila kung ikaw ay maghahain ng dilata. Minsan pa nga, pare-pareho na ang kanilang umagahan, tanghalian, hapunan, at umagahan pa rin sa susunod na araw.
edukasyon, nasusi sa tagumpay, ang isa rin sa mga bumabagabag sa tribo. Patinggalang tika do ano ka high school graduate? NMG College. Naman so, manote mo ka pag college. Nukuha ma'am ti college. Nukuha may sa duwa lang nukuha takasi zay financial kit na bigay. Dahil sa kagulangan ng panggastos, ay hindi na sila nakakapagtuloy pa. Maski sa mga proyekto ng gobyerno, pahirapan at minsan ay unahan pa sa mga biyaya. Dumidayag lalaban tirang ti, kita sa kapulo medyay patulot na to, narikat na ta nga ako ano antayo agalis to. Uray katuan miti ang produkto, kitno agap ang harvest kami, di may may transport. Hindi mo may pagkakaila na mahirap tuntunin ang lugar na ito. Ang mga kalsada ay mistulang naiwanan at napabayaan na ng panahon. Isang sulok ng mundo, may nakaraan na dapat nang humarap sa kasalukuyan. Nakaraan na hindi naman dapat kalimutan. Ngunit sa pagharap sa agos, tila mapipilitan. Iba't ibang mga tao, iba't ibang mga kwento, iba't ibang mga puso. Iisang bayan, iisang tribo. Iisa lang ang nais, ang makaahon sa lubok na kinapanganakan. Kilalanin sila, alinsabay sa pagkakakilala sa sarili mo. Ikaw na maswerteng tao. Ikaw na ang akala ay pinakamahirap na ang buhay mo. Ikaw na sanay sa luho. Ikaw na ba ang pinakamalas na tao sa mundo? Ikaw lang ba ang may karapatang magsumamo? Sa inyong dalawa ang mas nahihirapan.